morning! Good morning mga kabicolana natin dyan. So ayan, good morning Bicolandia. Today is Monday. So ayan, ngayong araw ay magbabayad ako ng lupa. At nandito na din guys yung, wait lang yung wallet ko. Ito na, let's go. Asa na yung letter? Oh. Asa na yung letter? Alo, bakit ko? Umaga. Dapat ilayo ang camera, ilayo. Charot. So yun, may video okay nga pala kasi birthday kahapon ng first, 1 year old. First birthday. Kaya may video okay, tapos muna ni Papa. Pinatigil. Magdamit ka na. Ay, si Mama. Ay, so letter. Yung kay Mama. So, yun. Ito. So, na rin sindamaan, no? Mapirmahan. Ibig sabihin, gusto sa kalakbangan dumanaw ka. Iyo na nga ni. Paling sa awag ka tubangan. Iyo na nga. Tapos sa dumang. Iyo na nga ni. Ay, iyo na ko. Sana ka na kulorong dito, tagilis po ito. Eh, tapaaw ka so, minaaw ka. Minabo ka duman sa may gilid na ito. Lola! Iyo pag papasobi na niya. Ning kanto. Ining kanto minaaw ka. Dahil na kami. Ang daga din madara pag ka. Una ko ka ito siya yan. O nagtitindog o digdi. Ako nga, sabi ko nga ni. May ballpen ka, Kung ako sa nga mapila ako no. So, yan guys, Subilog Pirmahan na sila. Ay! Oy! Ano yan? Ano na ba? Isa ini. Ay, tubig, igwa ka man. Tubig! Oh, magandang tubig! Igwa ka. Tubig! Ay, ano naman natin? Ay, tubig. Ako? Pasay mo na yung pila kay Karo sa likat. Inulit ka pa pila kung ka. Tubig. Ali di dia. Pasireng. Binte. 20 po. Oh. Ay, mainit na tubig! Mainit pala guys na tubig! Makakapi si Kasi man ako. Igwa ka dyan lang. Kumana ini. Simon lang. Lingon mo ha. Aliyog. Yan. Ay, naku, guys, may Lingon ipon ng mga tubig. yan. Doon kay pangalang bayad ka. Ang gagastos ka. Oo. Ano na? Hi! Mainit doon. Ay, lahat pala ba nito? Oh, go na. Saan pala kapirman? Lola, oh. Ay, nailig mo ka lang. Ano? Ay, di mo pala nailig pala lang. Nailig mo ka. Tawa na pa. Si Papa. Ikaw, ay, yung sa kulang. Ay, sponsor po pala to ni ni Kuya Ruben Libuon at saka ni Sir Jojo. Tapos, dinagdagan ko na lang kasi nagdagdag sila ng 15,400. So, konti na lang yung dinagdag ko. Yan. Thank you kay Sir, Thank you po, Sir Libon. Sir Jojo pa. Tsaka Sir Jojo, itaw ko na po kay Lola. So, Kikitiya. ipinili ko na kay Lola. So, kabayan kulang sa daga. Yes. Pang paupira. Pampapila Ay, po, po. ipakita ko sa'yo. Hindi pa pasika pa lang. So yun guys, nalaman ko kahapon, nasa lahi pala namin to. Nakakatakot. Dahil man, kilula mo man sa lalong mama ni Ma. Bugon dahil. Yan. Oo. 4, 5, 6, 7, 8, Dahil man aim na. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. 20. Oo, lagi sa hako. 1, 2, Binuwasan ni pa. 5, 6, 7, Pasalamat ka eh. May tatay sa iyo. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ay, 20. May pang lakaw-lakaw na. Pero La, anong babakalon mo la? Anong muya mo? Pwedaan mo ya ko. Ay, Ano da? ano ang muya mo la? may akaan man sa iyo. Kaunon. Gatas. Beske. Pagkaon. Dari pa ka mo mapaano? Dahil mapa-schedule pa lang. Mapailing pa sa nakang. Mapailing pa lang kang sa ultrasound. Ultrasound. Pa masabutan kung ano talaga ang pang doktor.
mapacheck up kumbaga. Oo, ipapailing pa ito. Kung i-schedule ka ng doktor ngayong operahan, yun. So yun guys, ipapacheck muna nila, magpapacheck up, tapos kung ano, ipapakita nila sa doktor. Kung anong desisyon ng doktor, kung anong gagawin, so yun yung gagawin nila. Yung ultrasound niya. So yan, thank you so much po. Ito nga pala yung ano, Ipiramahan niya. yung Ito ka, papel. Pero sabi nga ni Kuya Noli kahapon, dapat daw abogado yung gagawa. So, hindi ko alam. Ma-auto-ticket na lang yan. Oo. Matan mark na lang yung abogado. Yes. Yung gagawin, dahil nakagawa na kami, Notaryo na lang. ang gagawin na lang is magnonotaryo na lang, parang, parang kung yung pirma, o yung ano. So, yan parang hindi na gumawa. Pero kung gagawa siya ng bago, hindi gagawa siya, pero may draft na. So, yan, kasi sabi ni Kuya Noli, yung gagawa daw talaga niyan is yung abogado. So, yun. So, yun guys, pupunta na lang doon sa abogado kapag May time after na magpasadok. So, yan. Thank you po, Sir Ruben Libuon, at kay, syempre kay Kuya Noli, kay Sir Jojo, at sa Team Pahuway, sa lahat ng sponsor po. So, yan. Thank you so much. Ayan, bayad na yung lupa namin. So, pwede na magpayos ng bahay. Charis. Charot. Wala pa. So, yan, thank you. So yun guys, ngayon ko lang naintindihan na iba yung sinasabi ni Kuya Noli kahapon nung isang araw sa ginagawa namin. Ewan ko, kasi yung sa amin, yung ginagawa namin, yung ginawa namin ngayon is yung kasulatan lang yon, tapos parang kailangan lang ng stamp ng abogado, ganon. Tapos at least meron kaming hawak na papel. Yung sinasabi ni Kuya Noli, kaya pala sabi ni Kuya Noli, kung papayag daw sila na magbayad nung gawa nung dead of, seal? Ano tawag doon? Basta yung sinabi. Ha? Deed of seal daw. Tas yun kasi, pag nagpagawa ka daw ng deed of seal, yung lupa, ipapasurvey, mahal daw yung bayad nun, ipapasurvey yon, tapos yung lupang nakuha namin ibabawas na doon sa lupa ni Tia. Kaya ganto lang yung ginawa namin. Ganon siguro yung ginawa nila, yung yung pinaabogadoan din ni Kuya Noli. Sino ba yung si Chinchin ba yun? Bumili daw kasi ng lupa din. Tapos ayun, sa amin ganyan lang. Hay, basta yun na yun. Baka, oo, malaki daw kasi yung gastos pag nagpa-survey. Tsaka, ayun nga, pa-survey, tapos magpapagawa ka pa ng deed of seal. Tapos, ibabawas doon sa sa record ng lupa ni Tia, etong lupa na nabili namin. Oo, ipapaseparate. Kaya yan, ganun muna guys. So yan, thank you so much sa nag-sponsor po at sa lahat ng mga sponsor ni Kuya Noli at sa mga nag-sponsor sa akin. So yan, thank you so much po, Sir Ben Libuon, Sir Jojo, ayun, sino po mga Mr. Hawaii, ayan, Kuya Neil Nolasco, hello po. Ayan, shoutout sa inyong lahat. At sa mga angels ni Kuya Noli. So yan, bye-bye, love you all. Pinagpawisan ako ng malala. Charis.